Here. Sa hapon po ito, gusto po namin ibigay ang aming special token sa amin pong naging special na tagapagsalita sa isang linggong week of prayer po namin dito po sa Bethel. Kung nakita niyo po yung karatula dun sa labas, week of prayer, ang aming pong naging speaker gabi-gabi ay si Pastor Ivan Del Remocal. Salamat po sa inyong pagdalo sa banal na espiritu na siyang nag-akay sa inyo na maging instrumento ng Panginoon. Ito po yung aming pong pasa nyo. Samahan niyo po kami dito sa gitna. Bethel Seventh-day Adventist Youth Department awards the Certificate of Appreciation to Ivan Del Remocal this October 22, 2011 in recognition of his tireless effort in being the speaker of our week of prayer with the theme Revive Us Again, signed this day by the authorized officers of the church, Antoinette Pixley, Able Leader, and Sharon Tuludo, Church Head Elder. Pwede po mag-clap? And marami pong salamat, Kuya Ivan. Picture daw. Ang Facebook ko ba? Ayan, maraming salamat. Many of you